may tumawag sa akin. Wait lang. Ilan na? Ay, 237 ma'am. 237? Ipalagot. Ito sa delivery ma'am. Picturean pa ko? Sina na rin mong bayar ma'am. Ha? Sina rin mong bayar. Ipatarong kay naman, another. This is, I don't know yet what's this. Ha? Buksan natin guys para tayo ma-satisfy. Ay, buksan para makita. Okay? Wait lang ha. Bubuksan ko guys. Ito yun guys. Naku, hindi naman yata na-record oh. Ito yun guys oh. Dalawang pares pero mas mahal ito ngayon ha. This time pero mas gusto ko kasi manipis. Ayan. Parang natural. Di bale, papakita ko sa inyo pagka na ano. Pag nasuot ko na. Ayan guys ha. At ang presyo nito is 437. Yan ang binayaran ko. Ayan. Ang ganda. Zim Makeup. Just comment down below kung gusto nyong mag-order at ilagay ko yung link. Okay? Guys, ngayon magluluto tayo ng balbakwa. At ang balbakwa ay ito ang ating ingredients guys. Meron ditong 4 na patatas, hiniwa-hiwa. Meron tayong bawang, luya, 2 sibuyas. Meron ditong tausi, hindi na ako gagamit ng patis, kundi tausi na lang. Tapos salt, pepper, and then may sili tayo. Ito yung sili labuyo. Yan, para maging spicy. Tapos may makopa tayo dito para maging mabango. At ano, masarap ang lasa. And then we have here, this one, yung sibuyas, green onions. Tapos meron tayong tanglad. Ayan, yung tanglad din ay kasama din sa pagpapakulo sa ating pagpalambot. Okay? And then, yung balbakwa ay yung paa ng ox feet or yung paa ng baka. Okay? Ito guys, ay pinakuluan, then yung unang kulo ay tinapon para maging mas malinis at mawala yung mga scams. Tapos ngayon, ito ay pinapalambot ng gusto bago natin ilagay yung mga ibang ingredients. Titimplahan na natin mamaya pagkalambot.
ito 2 kilos of ox feet, and then potato, 1 kilo of potato. At ito, 1/4 kilo of green onions, isang bundle ng tanglad, lemongrass, and then ginger, 50 grams ginger, 6 cloves of garlic, 1/2 cup of tausi, and drained tausi, and then I have here 4 bell peppers, 2 large red onions, 1 pack of tomato sauce, 250 grams, and then 1 tablespoon of salt and pepper, and then the chili. Okay, let's do this, guys. Oil konti, pang isa't-isang lang. Spices para mapabango natin, para labasin natin ang aroma niyan. Okay, ginger, 50 grams of ginger. Lagas na ng aroma niyan, isunod ang garlic. Nasa sa inyo ang pagtansya kung ilan ang garlic. Kung iba kasi ayaw ng garlic, mayroon lang kami ng garlic, pwede rin i-skip nyo na lang. And then, ayan, let's wait it to para maging light brown konti ay isahin muna natin. Isahin. Let's put the 2 red large onions. Isahin hanggang maging translucent. Hanggang lumambot yung sibuyas. Ayan. Lagyan natin ang patatas. Dahil hindi pa ito naluto. Lagyan natin. Ito, dahil wala tayong malaking kawali, ay dito natin i-transfer. Dito. Transfer natin dito. Hangin dyan. Ngayon, lagyan natin ito. Ngayon, lagyan natin yung broth. Init eh. Ayan. Init. Okay. Ayan, yun. Ilagay ko.
ito, yung last stop, ito at saka ito mamaya. Ganun ko na talaga. Okay, salt. Bago takpan, ay ilagay natin uli ang lagyan natin uli ng pampabango. Nako, tanggal. Okay, sasarap na. Okay. Ngayon, tanggalin na natin yung tanglad kasi yung tag-stir sa pag-mix natin. Oh. Ngayon, na natin ito. Ito sauce para maasim-asim na manamis-tamis. Sili. Wow. Kita mo yan, ang hangyan. Yung makupa. Haluin. Tikman ko muna kung okay ba ang kanyang alat. Okay na, okay na. Ang hanghang. Pero masarap ang pagkaanghang. Kaya lang, kaya. Okay. Then, mamaya ang last ay yung green onions. Na. Let it simmer for 2 minutes. Ayan. Tapos mamaya patikim ko sa critic ko na nandito para siya ang mag-judge kung okay ba. Tatakam mo. No? Sarap Tapos talaga. yung, Sarap. yung karne niya ay parang gelatin. Ang lambot. O, tingnan mo. Lambot oh. Sarap. Naglalaway na ako. Lalaway ka na? Tikmin ko pa. Nakakalaway pala itong pagkain na ito. Tingnan natin guys kung pasado ba yung
ginawa natin na balbakwa. Okay, tikman niya. Tingnan natin kung anong masasabi nitong taster natin. Ha? Masarap talaga yan. Ako, may utak Yung pa. litid, yung litid. Litid, oh. Oo. O kumusta? Yung lambot. Lambot. Parang gelatin, no? Sarap. Sarap. Oo. Kanin na lang kulang. Matagal lang lutuin to, guys. 8 hours. 8 hours mo lutuin, palambutin. Talaga, matagal yan. Hindi. Pag may tiyaga, may nilaga. Yun nga eh. Magtiyaga kang magpalambot, meron kang nilagang ox. O, meron kang balbakwa. Diba? Yeah. Yan ang special balbakwa. Ox feet balbakwa ala MJ. Spicy siya. Maraming sili, kaya manghang-hanghang. Masarap, malinamnam. Ay naku, ewan. Ang sarap talaga. Kaya na-enjoy na niya. Oh. Sarap Hirap. naman ito. Oh. Gusto mo tikman? Hindi na makapaghintay eh. Hmm. Tutulog. Masarap. Ha? Para sa mga mahal niyang trabahante na nagbubulakbol. Ito, ano? Marinig ka nung mag-comment yung ano. Parang mga daga na kapag wala yung pusa, ay alam niyo na. Ay, ang hirap po magpatrabaho talaga naman. Minsan nagsisikip yung dibdib mo, masama ang loob. Minsan naman okay naman. Ano. Tagal natin din kasi. Palitan natin ng iba. Ito pong pagbibigay namin ng ulam, ito pa yung offer heartily ito. Dahil naawa tayo sa nagtatrabaho, dahil gusto natin ay sila rin ay maawa rin sa atin, Diyos na ang bahala. At dun sa mga nagko-comment dyan, na kulang pa daw yan, ay bigyan nyo ako ng pambili. Dahil mahal po, hindi po kami magganon kayaman na bigyan namin ng sangkatutak na ulam yung mga trabahante. Pasalamat tayo sa Panginoon at nakagawa kami ng ulam na ganyan at na-share pa namin. Sa mga medyo ano Ito dyan, yung offer namin ito, guys. ay Yan. dapat ang puso nyo ay liwanagin nyo. Puso nyo ay liwanagin nyo. Pwede ba yun? Okay, let's Oo go. nga, hindi maliwanag ang kanilang ano eh. Ang isipan. Liwanagan niyo pati ang Okay, ang buhay niyo, espiritu. mga guys. Saan kayo pupunta? Ay, ang sarap niyan. Oh. Sa mga nagko-comment dyan, sa ulam, nagre-reklamo pa, abay, Diyos nang bahala sa inyo. Okay, let's go. Pakilala ka, magbigay ka ng ano ata. Oh. Bakit di ka magpakilala kung sino ka? Bakit Oo. nag-alias ka, ha? Ayun. Tell me, who are you? Yan ay hindi dapat, yan pa ang isa pa naming malaking gastos. Dagdag pang gastos yan, pero okay lang. Wala na yung ano. Ang Diyos na lang bahala. God bless. Mga ano to? Hoy! May tao diha? My God, umulan na naman kaya tumigil na naman ang trabaho. So, naku, bale,
2 oras na lugi ito, guys. Pauwiin na lang namin ng maaga sila. Pero tanong ko muna kung may simento pang basa. Malakas. Vince? Vince? Hello? Nabay tao diha? Jimbo? Saan naman mo? Nabay tao diha? Tawa na kadungog. Nabay na masa doy? Allah. Kung wala unta, bisag muli na lang unta mo, magaling kay na amay na masa, unsa naman na eh? Ha? Naaman din na masa. Naa din na masa, so kung saon na lang na. Kusog man ang ulan. Tapusin daw nila. May namasa eh. Ilalagay na raw nila, sayang yung simento. Nabasa na naman ang Saturday. Tayo naman ay mag-rest din. Hello? Hello? How are you? Punta natin yung tinignan natin yung ano. Tingnan natin sa taas. Masama, hindi pa natin pwedeng puntahan guys. Masama yung mga simento. Bagong gawang simento yan, yung mga poste. Tsaka na lang tayo umakyat. Okay, magpaalam na ako. Paalam na ako. Tayo konti. Okay, pasyal ko kayo dito. Kaya lang umuulan eh. Umuulan na may araw. Ano ba yan? Yung sunset na yan. Oh my God. Ay, umuulan eh. Mapakan pa yan, oh. Ay, naku. Alisin mo. Nakapain ba? Parang nakapain. Oh my God. Tingnan mo naman yan. Mga kahoy na ganyan, oh, pag naapakan mo yan, delikado yan. Oh, yung pako, oh, tingnan mo naman, nakausli. Ayan nila dyan, delikado eh. Tumuulan guys, halika. Pasyal ko kayo dito. Maliwaliwanag, pero tumataliksik. Yun oh, taliksik. Yung rain na maliliit. Ayan guys, napupurma-purma na konti ang bahay natin. Ayan yung, tingnan nyo naman yun, oh. Wala pa rin bubong kasi ito nga, ayan nga, giniba hanggang doon sa kabila. Pati doon sa top, tinanggal ng bagyong Odette. Kaya sinamantala na rin namin i-repair kasi pati yung mga walls, wala na, sira-sira na. At saka yung gutter, tingnan mo naman, oh. My God. Ito nga yung nandito noon buti nga't natanggal na. Talagang bumagsak. Meron yung parang nakuberan dito noon na diyan ako nagla-live noon. Sira yan noon, kaya ayan, at least no? Unti-unti repair natin. Thank you guys. See you again on the next video guys. Thank you ha. Salamat. Okay, God bless. Stay safe lagi.